So na meron diri guys sa Kidawa out sa Laak nga nanay post mo. Di ko maula dire kaya akong makita ang mga tao nga wala sila pakialam sa kuha. Although nagatanaw sila pero goods kayo. Di kan mamiyog katong kuhan, Remnant Campus kanang nasa babaw daw. Power. So tara, dalon na mo rito sa falls. Let's go! 1, 2, 3, go! Boom! So nakalimot na ko gingon day nga before may nakane dire. Niagi pa may aning mga perte ka mga kuhan nga agiana no. Ang lisod yun kay murag sakong naihap murag 28 ka sapa. Parehas ra nga sapa pero nagliko-liko tapos 28 ka sapa tapos dangog pag ang ligid sa motor. Wala pa na ako ipakita ang falls kay dagan pagtao, maulo ko. Ikaw rin vlogger, maulaw. Nahiya pa kasi ako eh. Sa namin dire ha. Dagan og tao dire. Tara, sila. Nagluto namin dire sa Dublin kay gigo to me. Let's go! So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. What's up, guys? Vlogger cover eh. What's up? So, mo na guys, no? Nagkuhan sila manok dire. Mo na yung mga foods na. Kanawa na. What's up? Yo, sabrito, mo. Nick na po. Okay, vlog eh. Oh, Ihatag na po na ako sa isang vlogger. So, what's up? 5, 4, 3. Ah. Vlog takeover. So karon namin diri naghinlo na may kuan manok kay magaraskaldo rami kay nahilo man kanan ganiha. Amo lang gidala diri kay among raskaldohon. So ara si Silmar. Oo ka? Ano na yan naon. Bruno Mars na tong wa pa nabot sa Granada. Ano to tad? Paugas ata. So ano maligo meron guys sa tanawon ta sa kuan ha sa falls tanawon sa falls. Nakita naman sa falls. Asa ako na patanaw. Tanawon ta sa falls lang. Wanang falls. Pinana na pinasimple na pa. para mas tibay pa atong imuntads. Ipundo sa 5, 6, 7, and So ayun pa pamayo sa inyo diyan. Ako lang i-take advantage nga panahon para mag-vlog ko ng night daw. Okay. Na-feel na ako mga tao diri nga nasa akong palibot ron ba nga. Medyo ba sila kabalog na gusto ko. Siguro na ako sila kabalog pero feel lang ako nga ba sila makialam niya. Medyo murag na tagaw sila o kuan na nga i-take advantage na ako nga. So video na ro gara tapos nagpansin. Siguro gitanaw na ko nila ron na yun. Saan sila sa kilid na sa kulikod ka ng mga nangaligo. Gitanaw na ko nila ron na yun. Wala na ko pakialat. Oo nga, nagkatawa-katawa pa dito. Likod kayo na. Wala nga. Wala lang, hindi nyo makita nyo yung view nga. Tibay kayo. Parang gilingin ako ang tao nga. Gilingin ako itong lalaki nga nasa kilid na kaori. Gitanaw ito ko ang mayo. Usod kayo. Ano nga. Bye. Tutorial lang kung ngayon eh, para tanaw mo nila. Yan-feel ko nito akong vlog. Sabab sa inyo diya. Pare dya, vlog. Actually, ganinang buntag. Mautong video na ako nga namin sa kuwan. Namin sa 18 tapos naka-decide mo, maligaw diri ah. Tayo, itong agyanan nga sa lisod. Mauto no. So mo, nato na. May tabo. Kauban ako ng mga tropa. Isod ka yung dalan sa sulod rin. Myself. Power. Wala, inay kayo. Salamat no. Okay, wala na kailangan ng storya. Umara na. Dalang salamat sa inyo. Pagtanaw. Power.
Siya, diba? Ano eh? Hindi ka mahog. Dire na ako mga to vlog. Salamat. Power sa inyo tanan.